Buyong. Buyong, ayan. Si, ano, nisipin ano to. Buyong to. Ayan. Crispy na ano. Crispy na, ano to bro? Crispy na? Hito. Crispy hito. Ayan, crispy hito. Ayan. Ayan. Ang luto, 5 minutes to 10 minutes bago maluto. Tatanggalan siya ng ano, yung dumi. Ay, yung ano? Ay, yung bula. Kasi yun yung ano, residue ng karne. Ah. Ay, karne ang ano dyan? Hindi. Parang residue yung karne ng ito. Laman. Malapit na itong ano, minutes, no? Mga 10 minutes to 5 minutes to ano. Maluto na to.